Alright, yan. Magandang araw mga kabatis natin at welcome sa isang mga live Mga kabatis natin, ito medyo i-concentrate natin dito sa mga sinasabi ni Mikey. Kasi may point din naman yung sinasabi niya. No? I think it deserves parang some kind of a highlight. Para dun sa mga tao talaga na they always wanted to play the victim. When in fact, mga kabatas natin, they were also greedy in the first place. 'Di ba? Kumbaga, parang you contributed to that. Yun nga ang dahilan kung bakit merong Rafi for in action eh. Kaya lumabas din yung usapan kay, kay, kay Marvin Fabis. Tungkol sa scams. If you play with fire, you'll get burned. Di ba? Ganun lang. Ganyan lang kasimple yun. Tignan nyo yung sinabi niya. It also makes a lot of sense. Tama ni yung, yung mga nag complain Hindi lahat na nag-complain. Explain mo. Hindi lahat na nag-complain. Oh, ah. la, isa pa yun. Hindi lahat na nag-complain. Totoo sinasabi. Totoo sinasabi. Marami lang sinungaling na para lang may, may blaming game na kami. Oo. Uh, iba dyan. Ang linis sa amin. Yun? Pwede namin ipakita na, nagpunta sa mga office din niya. Kagaya nito. Marami dyan naka isang taon mahigit na sa amin Nakabalik na ibang pera Nakabalik na ibang pera nila Iba e nagre-roll pa Nagre-roll nag pa Nagustuhan nag nila yung... Nagre-roll pa sila Kasi nakita nila yung negosyo Tapos magbabalik ano na nila yung puwento uh, ano Para, para, para mag-invest ka on your own risk yan, eh. Hindi yung Pocket Yaksa and Mikey eh, Hindi ganun yan Alam uh, na ito yung gusto kong elaborate dito I know that for a fact I already told you that Marami rin lumapit sa akin na ganyan At tinulungan ko pa yung mga iba Noong magkaso Naka-recover naman pero they were very candid sa akin. Sinabi nila, attorney, kasi kumita kami sa ganyan noon eh. Ang kailangan kasi talaga dyan, timing, sabi nila. Nakapag Nakapagsasabog na, alis ka na. Yung mga tao na nagja-jump ship sa tamang pagkakataon, hindi nalulunod. Tapos nakaka-addict yan. Kasi ang laki ng bigay na pera. Ibig sabihin, if you did it once, it was very satisfying because you earned a lot of money. Ngayon, sumabog yung isang investment nila, crypto man yan o hindi, maghanap ulit sila ng iba. Kaya nga ang isa sa mga pangingganyo nila dyan, bago lang ito. Wala pa masyadong may alam nito pag marami nang may alam nito, mahihirapan na tayo. Ginagawa nila yan. Natuloy natin. Para syempre, on risk yan. Parang, meron talaga risk. That's one. Sabi ni Mr. Picnic, attorney, sila po kasi nag-recruit. Wala po ba silang liability? I think, naipaliwanag naman na natin na maayos. Panoorin mo na lang yung mga past videos natin tungkol doon sa kanila. Ano? Kasi ito, eh this this is about their declarations here. Yun naman yung pakinggan natin. Pero when it comes to their liability, I explained that already. 'Di ba? If you were if you are included as one of the people who did an element of the crime like uh, employment of fraud dun sa recruitment, pwede ka makasali. Okay? Pwede ka makasali. Hindi rin sila, hindi rin sila absuelto. Okay? Pero tulungan sabi ko, innocent until proven guilty, uh, pakinggan natin sila dito. Kasi kinontent ko naman na yung liability nila many times over. Okay? Let's go. One point. Isa pa yung sinasabi And lang. Kahit, kahit, sinasabi kami, kami, pamilya, lang. Kahit, kahit pamilya namin din, kami, pamilya, pamilya namin, din, meron pamilya Sul sulog namin. din kami. Hindi lang din yung mga investors. Isa pa, yung sinabi ng mga tao na pinaghirapan namin yan, mga wala kayong awa. Yun nga po ang point namin dyan Pinaghirapan natin yung pera natin Kaya hindi gano'ng kadali ibigay yan Pag nakita nyo sunog din sila Pero Ang problema dito Yung iba Half cooked Kasi hindi masyadong Hindi pa nga luto eh Yung iba tostado lang Yung iba sunog na sunog ay, yung iba sunog, yung iba sunog na sunog, yung iba abo na. Ngayon, depende na lang kung nasaan ka doon. Di ba? Depende na lang kung nasaan ka doon. Ibig sabihin, depende kung kailan ka nag-jump ship. O kaya kung ikaw ay nagpapatakbo, well, sinunog mo silang lahat. Di ba? Kasi alam niyo mga kabatos natin, most of the time, most of the time, the people who make these investment scams are the people who also belonged to an investment scam before na either sila yung nang o na Hindi yung gumagawa sila dito na wala silang alam. Kaya nga, makikita nyo, itong si Hector Pantoliana, marami siyang alam na negosyo. Marami siyang tinayo na negosyo. Di ba? Tapos, ito pa. It's the same team. It's the same network. It's the same strategy. But with a different name. Sip tayo. Hindi tayo Pwedeng maloko lang Basta baka nasilaw din tayo sa 5% ginusto nating invest. Yeah, no? Tatama yung sinabi niya. Hindi tayo basta masilaw lang basta. Pero, meron kasi mga taong nasilaw lang basta. Meron din. And I, I would siguro, I would forgive yung mga no read and write. Yung mga wala talagang alam sa ganyang bagay. I would forgive them. Mga naive. Mga gullible. Meron din akong kilalang ganyan kasi na I really thought na how in the world will you be duped like that? Na parang it's staring in your face na it's a scam tapos pinasok mo pa rin. Some people are really gullible. Pero alam niyo yung number one dito, it's about greed. Yan. Pinag-isipan natin bawat pirma. Kontrata, kasi tama. may kontrata, binasa. Sabi na ano, paano nga po 16 million na scam pero pagdating sa Rapid Tool for Inaction 22 million na ganun ba yun? Sige, panoorin natin mamaya yung content mo kayo para paliwanagan mo yung mga tao dyan sa ano. 16 million sa 22 million na yan. Hindi ko alam yan ha. Pero I was expecting already. I, I know for a fact already na tatakbo yun. Kasi Asa niyo yan? 'Yan. Pinirmahan niyo 'yan. Dineside niyo 'yung mga bagay kasi alam ko po pinahirapan natin lahat ng pera natin. K kasi pag titingnan mo naman 'yung mga tao doon, they were also questioning the loan agreement, but still they they signed it. 'Di ba? But still they signed it. Even if it's a huge red flag in front of your face. Kumbaga parang parang kapag nakakita kayo ng mga red flags na ganon, what is the right thing to do? 'di ba? Run away. Hindi towards that direction ha. In a different direction. Run away. Kaya nga away eh. Ang nangyayari kasi, yung mga tao pag nakakita ng grand flags, wow, opportunity to earn. Kasi baka may mga pumasok dito na mas uto-uto kesa sa akin. Some people are banking on that. Yung mga tao pumapasok sa scam na ganyan kasi iniisip nila baka merong mas uto-uto kaysa sa akin. Ganyan din sa crypto, especially sa NFTs. Di ba? Sino yung mas uto-uto? Siya yung pinaka sunog. Siya yung maaabo. So aasa ka na lang na sana may mas uto-uto sa'yo para kumita ka. yan pinaka yan ang pinakamahirap kunin kasi nga pinaghirapan natin yan hindi yan basta-basta lang na binigay lang natin dahil ako si Mikey siya si Excel hindi pwedeng nag nag, nag na, nakakilala ka ng ibang tao na gusto ding mag-invest na nakita mo na iba yung buhay niya mm. or, or kaya na, na, nasilaw ko sa 5% uh -huh. kumbaga at the end of the day minsan daw blame kami na pinaghirapan ng mga oh, tao yung wala kayong yeah. mga awa mga scammer, wala pero yun, you cannot also absolve yourself completely Di naman pwede na yung greed lang nila yung manaig kasi in the first place, you were the one who gave fuel to that desire. Kaya nga, sabi nung kanta ng Metallica, di ba? Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Boo! Yeah! Deneo, jugo de deneo. Di ba? Yun din ang problema kasi dyan. Kaya nga mayroon pa ring liability. Even if, like for example, these people are really greedy, you still have liability because you take advantage of them. ba? Diba? You take advantage of them. Hindi naman maganda doon. It's, it's the same thing with poverty porn. You take advantage of the people's predicament. Alam mong hindi siya makakahindi sa video. Kasi dalawa ang pagpipilian niya. Magugutom siya o makokontent siya. <laughs> Di ba? Yun yun eh. Oh, Ato na natin. never in sa isip namin na maloko na tao kasi kung i-backtrack niyo yung yung, yung galing namin kung buhay namin before this nag ako nag ano ko, nag-start ako nag so ng showbiz. Si Excel naman, may mga museum, museum, siya. For how many so, years? Isang taon lang kami nag-junket-junket. Tapos yun, yun yung, yun, sinasabi niyang time frame ng, ng pagcore. Yung time na yun, yun yung nag-junket kami kasi meron talaga operation. Nakita namin, kahit yung ibang kapitalista, napakardan pa namin. Ibig sabihin, meron talaga sa handclap sa Pampanga na... Uh... meron talagang junket, pero yun nga ang problema. Front yung junket. Operation na malaki. Legal. Ano ba sa lang? Lang. kami. Sinabi ng Parkour, ibig sabihin talaga totoo na merong junket sector. Hindi ko lang alam kung ano yung nangyari later na bakit na oh. at na, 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 na Kaya nagka-letsi-letsi yung pagbibigay ng monthly interest. De, Pero, a, a, a Pero, hindi kasi yun. Hindi kasi yun. Front pa rin yung junket na yan. You don't earn. You don't earn that much there sa junket. Yung junket niya di ba, ginagawa yung incentives eh sa mga high rollers eh. Doon, ang point doon, ah uh, kaya kami naniwala kasi nakita namin yung operation. Kasi meron. Kasi meron. Kasi meron talaga. Kumikita, at yung mga ibang tao kumita na rin talaga. Yung mga yung namin, ka kumita kasi pa na... Hindi, pero hindi nyo nakita naman na galing sa junket yung kinita nila, di ba? Nakita nyo ba? Ito, tanong ko kay Excel. No? Alam ko, nanonood si Excel din sa atin eh. Kasi inano niya noon. Nakita nyo ba na yung pera na binayad nyo sa mga tao o yung pera na napunta sa inyo bilang kita nyo galing sa junket? O nakita nyo lang na nag-operate yung junket dahil yun ang ginamit na pang-ingganyo sa inyo? Di ba? Networking ginawa eh. So, anong nangyari? Kahit kami, na-encourage na kami, sige, maganda rin tayo. Parang, para, kasi ano nila, parang... O yan mga kapatid tuloy na lang natin dyan bukas. Holiday bukas. kong hei choy. kong He, Tama ba yung sabi ko? Ay, huwag niyong kalimutan. Ang daming upload na naman sa parody natin. At ako, in the process of making parodies na naman. Bukas siguro. Baka may bago tayo. Okay? Sabi niya, ak akyat Yekzel. O oh, baka gusto mo. Umakyat dito ano, <coughs> kung ayaw ni Marvin, <laughs> ikaw na lang. <laughs> well, we're open naman, Jexel. I, I, know you are watching. Tapos, uh, nakikita ko kasi dito at ikokontent ko rin ito bukas. Nakikita ko naman talaga yung sentiments nyo. And I've had, ah, uh, sabi ko nga sa inyo, 90s pa lang may experience na ako sa mga iskaman na yan. No? Forever lying people. yon yung FLP. Alam ko na yan. Mga natin. Pero, Uh, if if you want, di ba? You, uh, to clarify some things, we're open here. Okay. Kung e, pachoy, Maraming salamat, mga kapatid natin at chef rito lang lang yung sinabi. Matulog po tayo na may imbing dahil alam natin na yung natutulog na may imbing, siya yung laging panalo. Paalam po, pansamantala.